number 1. DCGB 729 kHz. Enon sa Bareta. Enon sa Gabos. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix na tataglay ng bisat galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa, sugar-free, stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36 in 1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Kaibigan, sapat na ba ang kaalaman mo sa iyong kalusugan? Narito ang kukumpleto. Gabay Kalusugan! Gabay Kalusugan! Tatalakay sa mga produktong higit mong kailangan. Gabay Kalusugan! Magandang araw na naman. Yours truly, Jay Dizon. Salamat sa inyo pong mga mensahe. Ang ating pong text line is 0917-5646789. O kayo hupay nakapagkape na, baka hindi pa ha. O at saka dapat ang inyo pong kinakape herbal na, sugar-free pa. Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix ang pangalan ng kapeng yan na siyang nakakatulong upang sa ganun aba ay nasa magandang kondisyon, nasa magandang kalusugan ho tayo. Especially po yung mga may edad-edad na ha, yung po mga marami nang nararamdaman sa kanilang katawan. Panahon na para bumalik sa mga herbal. Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Mantakin mo yan. 36 na herbal, pinag-isa, gawa pa ng doktor, kaya't siguradong perfect sa atin pong kalusugan. Available ang Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix sa lahat-lahat ng mga butika. Antabayanan ho ang pagpapakape ho natin sa inyo pong mga lugar sapagkat maglulunsad ho tayo ng libreng pagkakape ng Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. I-anunsyo ho natin ang mga petsa na kung saan po pwede ho kayong makatikim libre Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Sa puntong ito magbasa nga ho tayo ng text messages. Thank you. Unahin ko nga po kay 797. Sabi niya, good morning Sir Jay. Okay lang ba ihi ng ihi kapag nagkakape ng Dr. M's 36? Sapagkat yan po ang experience ko. Ako po si Mel ng Naga City. Ay, good morning sa mga tiga Naga. Alam mo Mel, kapag ihing-ihi ka, kung nagkakape ka ng Dr. M's, pasalamat ka. At hindi ho ito kakaiba dahil alam nyo, ang Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix, binubuo yan ng iba't ibang mga halamang gamot. Gaya ho ng dandelion. Ayan. Kilala, sikat na herbal po ito, dandelion, na ayon ho sa pagsusuri, ang dandelion ay may kakayahan, meron tang tinatawag na diuretic effect. Ayan. Yan ho ang reason kung bakit kapag nagkakape ka ng Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix, ay napapaihi ka. Totoo po yan dahil yun po nagsisimula ang sinasabing cleansing process. Kaya marami hong nagkakape ng Dr. M. Sabi na, sa loob daw ho ng isang buwang pagkakape, gumaan ang kanilang mga timbang. Tama po yun. Kasi flush out din ho nito, yung pong unnecessary toxin sa atin hong katawan. So magitan ho ng pagbabawas at pag-ihi. Thank you sa dandelion na naandyan sa Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Yun. Ang Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix dyan sa Naga City, mabibili sa Farmacia Uy, Oriental Pharmacy, Floragen Pharmacy at iba pang mga butika mga kababayan sa Naga City at sa mga kalapit na lugar. Huwag nyo nang huwag nyo nang kalimutan na isama sa inyo pong pagbili ng Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix yung pong ating L-Max Food Supplement. Ayan. Para sa mas maligayang gabi ni Mr. at Missy, 1 oras bago ang laban mo pare koy, inom na ng L-Max Food Supplement. Ayun, iinit yung katawan mo niyan pagkatapos, alam mo na, ayan. At saka dapat nakaligo agad gamit ho ang ating pong Dr. M's Tawas para hindi ho mangangamoy ang ating kili-kili. Ganun! Yung po mga may kili-kili power dyan. Andito na ho sa Bicol Region. Ayan, pangkontra ho natin at pampaputi ho ng mga maitim na singit-singit, maiitim na kili-kili. Dr. M's Tawas. Available ho yan sa lahat-lahat ng mga butika and supermarket. Isang magandang pakikinig sa lahat ng mga tiga Nabwa. Ayan.
sa Nabua, ang ating pong Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix mabibili sa Chinky Pharmacy at iba pang mga butika dyan. Ayun po mga tiga Magaraw. Ayan, hello ho sa Hello RX Pharmacy. Nakaw, available dyan ang ating pong Dr. M's 36 in 1 Coffee, L-Max Food Supplement, Just Color at syempre, Dr. M's Tawas. Bueno, wala na namang oras. Pansamantala, nagpapaalam na naman ang inyong pong kaibigan Jerry Dizon. Nagsasabi ng isang magandang oras sa ating lahat. Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay ng bisat galing ng horsetail extract, pampaganda ng buhok, green tea, pampababa ng blood pressure, ashitaba for good digestion, turmeric at iba pa. Sugar-free, stevia ang pampatamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36 in 1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket, grocery sa inyong lugar. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala